Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Diba dumit mancha? Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang Tabayanan, susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Oras alas 7 ng umaga. Live mong napapakinggan Radyoman, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong Sa narinig bayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, sigapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Martes, December 30, 2025. Ang inyong likod, Aljo Bendijo. At Radyoman Zander Kayabyab. At narito ng ulo ng ating mga nagbabagang balita. Isang araw bagong pagsalubong sa bagong taon, mga biktima ng paputok pumalo na sa 125, 125. Supply ng ilang indemanda paputok sa Bukawe, Bulacan, nagkakaubusan na. BICAM report ng 2026 national budget niratipikahan na ng Senado at Kamara sa kabila ng pagtutol ng ilang mambabatas. Ombudsman naghahanda na para sa digital forensic examination sa hard drive ng computer ni dating DPWH USEC Catalina Cabral para i-verify ang tinaguriang Cabral files. Ika-129 na anibersaryo ng kabayanihan ni Gat Jose Rizal ginugunita ngayong araw. Pag-aalay ng bulaklak sa monumento nito, pangungunahan ni Pangulong Marcos. Missing bride-to-be na si Shera De Juan nakauwi na sa Quezon City matapos ang ilang linggong paghahanap. At para sa RMN IFM Year-End Report, ating balikan ang halos buwang-buwang naging pagbabago sa gabinete ng gobyerno. RMN Network News. Alas 7:03 ng umaga. Bugtaw na mata na. Detalye ng ating mga balita, pumalo na sa 125 ang bilang ng mga nasugatan dahil sa paputok. Pero ayon sa Health Department, ito'y mas mababa ng 27% kumpara sa 171 cases na naitala sa kaparehong panahon ng 2024. Pinakamarami o 57 sa mga firecracker-related injury ay naitala sa NCR, sinundan ng 12 kaso sa Ilocos Region at 11 sa Central Luzon. Nangungunang sani ng injuries ay 5-star, boga, quitis, whistle bomb at mga unlabeled imported at hindi kilalang uri ng paputok. Karamihan pa rin sa mga nabibiktima ay mga batang lalaking edad 10 hanggang 14 anyos. Kaya paalala ni DOH ASEC Albert Domingo, legal ban o illegal, huwag pahawakin ng paputok ang mga bata. Samantala nakapagtala naman ng Philippine National Police ng 11 insidente ng indiscriminate firing at 3 insidente ng stray bullet. RMN Network News. Kaso naman ng mga nasugatan dahil sa paputok sa Ilocos Region pumalo na sa 47. Kasama natin sa balita si Radyoman si Idol Matthew Pacheco ng IFM Dagupan.
Umalo na sa 47 ang naitalang firework-related injuries sa Ilocos Region mula 21 hanggang 28 ng Disyembre ayon sa Department of Health. May 4 na dagdag na kaso na naitala mismo noong 28. Bagamat mas mababa ito ng 7.8% kumpara sa parehong petsa noong nakaraang taon, nananatiling mga bata na may edad 5 hanggang 9 at 10 hanggang 14 ang pinaka-apektado habang mahigit 80% ng mga biktima ay binubuo ng mga kalalakihan. Pinakamaraming pinsalang dulot ng mga walang label na paputok kabilang na ang 5-star at plapla. Muli namang nagpaalalang DOH sa publiko na iwasan ang paggamit ng delikadong paputok at pumili ng mas ligtas na para ng pagsalubong sa bagong taon upang maiwasan ang disgrasya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN! RMN Network News. Samantala, susuri na ng pulisya mga CCTV footage upang alamin kung paano napulot ng 2 bata sa Tondo, Maynila ang paputok na sumabog sa kanila na ikinamatay ng isa at malubhang ikinasugat naman ng isa pa nitong linggo ng gabi. Sa isang panayam, sinabi ni Manila Police District Spokesperson Police Major Philip Ines, aalimin nila kung kanino nanggaling ang paputok at papaano ito napunta sa mga bata. Dahil kung talagang iniwan ang mga paputok, sinabi ni Ines na may pananagutan sa batas sa mga nag-iwan ito sa kalsada. Idinagdag pa ng opisyal na batay sa investigation, Piccolo at Big Triangle. Ang mga paputok na sinindihan ng 2 bata pero ang epekto ay kalintulad sa paggamit ng paputok na Goodbye Philippines. Sa CCTV footage makikita ang 2 biktima na umupo sa bangketa at sinindihan ang napulot nilang mga paputok hanggang ito'y sumabog. Sa lakas na pagsabog, nag-iwan ito ng uka sa bangketa at nabasag ang salamin ng isang establishmento. Kaagad na namatay ang 12 anyos na si Cesar Ruskel habang sumasailalim sa operasyon ng kanyang kaibigan na nagtamo din ng matinding pinsala. RMN Network News. Tindera naman ng ipinagbabawal na paputok tiklo sa Ginubatan, Albay. Kasama natin sa balita si Radyoman Leo Barceliano, RMN Legazpi. Sa pinalawak at pinaiting na kampanya ng Philippine National Police, kasama na rin ang Department of Health at Bureau of Fire Protection, napasakamay ng Philippine National Police sa bayan ng Ginubatan, Katatlong Distrito ng Manggisa ng Albay, ang lumalaban sa tinadhana ng DOH na bawal ang pagtinda ng mga matataas na uri ng paputok, inuli na pinagsarin ng pwersa ng PNP Ginubatan, Albay Police Provincial Command, ang isang 54 anyos na negosyante ng paputok. Pinawalan nito ng Albay Police Provincial Command, Provincial Intelligence Unit, and Provincial Intelligence Investigation Branch. Paalala ni Police Colonel Noel Donato Nunez, ama ng PNP sa lalawigan ng Albay. Sumunod ang mga negosyante ng paputok at para silang sampa ng kaso, patay na rin sa pinapatupad ng DOH, katuwang ang Philippine National Police at Bureau of Fire Protection o BFP. Kasama mo sa RMN Legazpi, Albay Province, ikaw Wigan, Radyoman Leo Barceliano, Tatak RMN. RMN Network News. Alas 7:08 ng umaga, nagkakaubusan na ng supply ng ilang klase ng paputok sa Bukawi at dyan sa Bulacan ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Tuloy-tuloy kasi ang dagsa ng mga namimili ng paputok sa Bukawi, ng iba pa ay dumayo mula Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon. Pinakamabenta sa mga tindang paputok, Wheaties, Lucis at yung Sawa. Ayon sa ilang manufacturer, apektado ng produksyon ng mga nagdaang bagyo dahil nahirapan silang magpatayo ng mga chemical na ginagamit sa paggawa ng paputok. Sa panayam ng DZXLU, sinabi ni Hoven Ong, ang Pangulo ng Philippine Fireworks Association, nagkapansin-pansing mas mabenta ang pailaw ngayong taon kumpara sa mga paputok. Yung paputok kasi hindi masyadong nakagawa rin this year. So firecracker-wise, mas mataas ang presyo compared sa last year. Pero yung pailaw po, down po ang price compared sa last year. Yung pailaw naman, medyo, kasi yung prices was really, maybe they're trying to move their products faster. So medyo intense yung competition this year. So talagang mababa ang bentahan ng mga pailaw this year compared sa last year.
si Philippine Fireworks Association President Joven Ong. RMN Network News. Presyo ng ilang bilog na prutas dyan po sa Divisoria, Maynila ay bahagyang tumaas. Kasama natin sa balita si Radyoman Eman Mortega. Ramdam na nga ng ilang mamimili ang bahagya pagtaas ng presyo ng ilang mga prutas na ibinibenta sa bahagi ng Carmentana sa Santo Cristo Street, itiyan sa Divisoria, Maynila. Ilan ka sa mga prutas na ito ay ang longgan na mabibili ng 280 pesos ang kada kilo. Ang grapes na semi-seedless ay nasa 160 ang kilo. Habang ang grapes naman na seedless ay nasa 200 piso ang kada kilo. Ang suho ay mabibili rito ng 80 ang isa. Ang dalandan ay nasa 100 ang kilo. Ganun din ang chiko. Ang kiyat-kiyat ay nasa 50 pesos ang isang balot. Ang melon naman ay mabibili ng 60 pesos ang isa. Ang pinya ay nasa 100 piso ang isa. Ang pakwan ay nasa 220 pesos naman ang kada isang piraso. Ang orange ay nasa 25 pesos. Ang lemon ay nasa 20 pesos ang isa. Ang Fuji apple ay nabibili rito ng 50 pesos ang tatlo. Ang kiwi ay nasa 100 piso ang kada tatlong piraso. Ang bayabas naman ay mabibili rito ng 150 pesos ang kada kilo. Ilan sa mga fruit vendors na nakausap natin ay sinabing matumal pa kung ikukumpara noong nakaraang taon yung bilang ng mga bumibili ng prutas dito sa Divisoria. Naasahan naman nila na dadagsa yung mga mamimili mamayang hapon o hanggang bukas o sa mismong bisperas ng bagong taon. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Eman Mortega, Tatak RMN. Thank you, Boss Eman Mortega. RMN Network News. 7:11 ng umaga, samantala, abiso po sa mga motorista, epektibo ang dagdag presyo sa produkto petrolyo bago magtapos ang taon. Sa abiso ng mga kumpanya ng langis, tataas ng 60 sentimo ang kada litro ng diesel at ng kerosene, pero walang magiging paggalaw sa presyo ng gasolina. RMN Network News. Mga pasaherong hahabol naman na makauwi ngayong pagsalubong sa bagong taon, dagsana po sa ilang mga terminal dyan sa lungsod ng Quezon. Naroon live si Radyoman Lestor Aler. Lestor. RMN Live Report. Ang standard, dagsana ang mga pasaherong nais na humabol na makauwi sa kanilang mga probinsya 2 araw bago ang bagong taon. Sa pag-ikot natin sa ilang mga bus terminal dito sa Cubao, Quezon City, 6 blockbuster ang pila sa mga counter upang makabili ng ticket. Isa sila tiyang po sa mga chance passenger na sumubok at nakabili ng ticket pauwi ng Camarines Norte kasama ang kanyang anak para sa lubungin ng bagong taon kasama ang pamilya sa probinsya. Kwento niya na uuwi sana siya sa itong Pasko, pero dahil sa dami ng pasahero ay napagdesisyonan niya na lang na umuwi ngayong New Year. Dagdag pa niya na magdiriwang sila ng bagong taon sa bahay ng kanyang manugang dahil nasira ang kanilang bahay matapos hakupitin ng bagyong Uwan ang Bicol Region. Pakinggan natin ang tinig ni Let Yanko. Balak ko kaya lang sobrang daming pasahero kaya ngayon na lang New Year ako nakauwi. Bali nangyayari po, kasi po binagyo kami. Ngayon wala talaga yung bahay namin. Talaga nadaganan ng puno. Ngayon po, doon po kami sa manugang ko mag-celebrate kasi nga wala kaming bahay. At tapos po yung mga dala-dala ko nga po, mga bigay ng mga kaibigan ko, ayun kasi nabasag yung mga gamit ko. Samantala, maswerte namang nakapag-book nitong December 23 ng ticket pauwi ng Bicol si Lorna De Leon upang salubungin ang bagong taon doon sa probinsya na yon. Aniya, tradisyon na kasi ng kanilang pamilya naroon na sa kanilang probinsya magdiwang ng New Year. Pakinggan natin ang tinig ni Lorna De Leon. Kailan po kayo nakapag-book? Noong 23. Tapos, nagpunta kami rito December 23 para sa 30, yung 30. Kasi doon ang namin tuwing New Year, nag-iipon-ipon kami doon pagka January 1. Kasamang Aljo, kasamang Zando, inaasahan naman ng mga bus operators na mas dadagsain pa ng pasahero ang kanilang terminal ngayong araw hanggang sa bisperas ng bagong taon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak, RMN. Maraming salamat, Radyoman Lestor Aler. RMN Network News. Ilan sa ating mga kababayan nagbahagi ng kanilang New Year's resolution at hiling para sa taong 2026. Report mula kay Radyoman Chill Emprido. Chill. Magandang umaga, Aljo, Radyoman Sander. Binahagi nga ng ilan sa ating mga kababayan ang kanilang New Year's resolution at hiling 2 araw bago sumapit ang taong 2026. Ito yung nakagawian ng mga Pinoy
balik tanaw at maglatag ng panibagong layunin o nais nilang tuparin para sa panibagong taon at kung paano mapabubuti ang kanilang mga sarili. Ayon kay Cherry Santos, New Year's resolution niya ay hindi na magbubunga nga sa kanyang anak na pasaway. Bagamat doon lamang ito ay pinapakita ang pag-aalala at pagmamahal, nangako siyang hindi na magiging bungangera sa susunod na taon. Hindi na talaga mo bunga sa anak ko. Bakit po? Bakit? Kasi matigas ang ulo. Lagi late na lagi papasok sa school. Siyempre, magbubunga nga ka. So, yun yung New Year's resolution nyo. Okay. Magbubunga. Promise. May kahilingan naman si Germa Cecilio sa pagpasok ng bagong taon. Aniya, sana ay tuloy-tuloy lang ang masaganang buhay at maging successful ang lahat ng miyembro ng kanilang pamilya. Maganda po lagi ang buhay namin. Successful. Ngayong 2026? Apo, ngayong 2026. Tatalon ako para tumibay yung tuhod ko. Makasama naman ang hamon para sa panibagong taon, lagi isipin na ang problema ay dumadaan lamang. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Chill Emprido, Tatak, RMN. Salamat, Chill Emprido. Sa iba pang mga balita, mga kasama, pinaghahandaan na ng Department of Agriculture ang province-wide o pangbuong probinsyang rollout ng 20 pesos kada kilo na bigas sa susunod na taon. Ayon po kay Department of Agriculture Secretary Francisco Chulo Laurel Jr., ang pilot implementation ng susunod na phase ng 20 peso rice program ay isasagawa sa Pangasinan sa Enero. Plano rin ng ahensya na palawakin pa ang programa sa 6 pang probinsya at mga lungsod sa Visayas at Mindanao tulad ng Davao City. Nagsimula na ang programa para sa mga most vulnerable sector gaya ng 4-piece beneficiaries, PWD, single parent at senior citizen. Sa ngayon, pinalawig din ito ng DA para sa mga tricycle operator at mga driver association, mga magsasaka, mga ngisda, minimum wage earner, mga guro at non-teaching personnel. RMN Network News. 19 years old na lalaki patay matapos maaksidente sa Tayabas City. Idol Edgardo Maceda, IFM Lucena sa detalye. Dead on the spot ang isang 19 anyos na lalaking rider na maaksidente ng alas 11:35 ng gabi na linggo sa bypass road ng Barangay Wakas, Tayabas City. Ang biktima si alias Patrick ng Barangay Lita ng nasabing lungsod ay sakay ng motorsiklo na wala pang plaka na patungo sa poblasyon. Pagsapit sa lugar na pinangyarihan ng aksidenteng tumungo ito sa gutter ang minamaneho nito motorsiklo sa kanang tabi ng kalsada na nagresulta ng pagbaligtad ng sinasakyang ng biktima. Nagtamo ang nangsira ang motorsiklo habang ang biktima naman ay nagkaroon ng matinding pinsala sa ulo na naging dahilan ng daglian nitong kamatayan. Sasailalim ang bangkay ng biktima sa postmortem examination. Kasama mo sa RMN Calabarzon and 106.3 IFM Lucena, Idol Edgardo Maceda. Tatak, RMN. RMN Network News. Barangay Tanod naman sa New Corella, Davao del Norte, patay sa pamamaril. Kasama natin sa balita si Radyoman Leo Batulayan ng RMN Davao. Nasawi ang isang barangay Tanod matapos barilin ng mga hindi pa nakikilalang sospek sa Purok 4-A Barangay Limbaan, Nucorelia, Davao del Norte. Ayon sa Nucorelia Municipal Police Station, patungo sana sa bukid ang biktima sakay ng motorsiklo nang mangyari ang pamamaril sa gilid ng Limbaan National High School. Batay sa paunang investigasyon, inabangan umano ang biktima ng dalawang sospek na nakasuot ng bonnet at sakay ng puti at itim na motorsiklo. Tinangkapang tumangkas ng biktima ngunit patuloy siyang pinaputukan ng mga sospek kung saan isa sa mga bala ang tumama sa kanya. Sa kabila ng tinamong sugat, nakatakbo pa ang biktima ng humigit kumulang 150 metro bago bumaksak ang kanyang motorsiklo malapit sa isang bahay kung saan siya natagpuan wala ng buhay. Agad namang rumesponde ang SOCO at nagsagawa ng pagsusuri sa lugar ng insidente. Na-recover dito ang 4 na basyo ng bala na hinihinalang mula sa isang .45 caliber na baril. Patuloy ang sinasagawang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at motibo sa naturang krimen. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Leo Batulayan, Tatak, RMN. RMN Network News. Susunod, Senado at ng Kamara ni-ratify ng BICAM report ng 2026 National Budget. At Ombudsman naghahanda na sa Digital Forensic Examination sa tinaguriang Cabral Files. RMN Network News.
Dagdag Pilipinas sa idupos. Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN, maligayang Pasko mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Nakauwi na sa kanilang tahanan sa Quezon City ang nawawalang bride-to-be na si Shera De Juan matapos siyang matagpuan sa Sison, Pangasinan kahapon. Eksaktong 1:08 ng madaling araw kanina, nakabalik si De Juan matapos sunduin ng kanyang fiancé na si Mark R.J. Reyes at kapatid na lalaki kasama ang mga tauhan ng Quezon City Police. Halos 3 linggong pinaghahanap si De Juan matapos na mawala noong Disyembre 10, ilang araw bago ang kasal nito kay Reyes noong December 14. Sa ngayon, sinabi ni Reyes na nasa state of trauma pa si Shera kaya hindi niya muna ito tinatanong kung paano nakarating sa Pangasinan. Hindi po ako masyadong nag-react kasi hinayaan ko muna siya yung talagang alam niyo po yun. Sabihin niya kung ano nangyari. Hinayaan ko siya talaga iiyak niya yung mga kailangan niya iiyak. Pero sir, ngayon na finally nakauwi na kayo, hinga na kayo ng maluwag. Yes po sir, sobra po. Malaking bagay po sa lalo at magbabagang taon. Sinasabing may nakita si Shera na matandang lalaki na kahawig ng kanyang tatay kaya humingi siya ng tulong dito. Dito na niya tinawagan ng kanyang fiancé para sabihin ang kanyang kinaroroonan at handa na siyang makipagkitang muli. Samantala, sinabi naman ng QCPD na bagaman itinuturing ng sarado ang kaso ni Shera, dadalhin pa rin siya sa himpilan ng pulisya para mahingan ng mga pahayag. RMN Network News. Nagdeklara ng Special Non-Working Day sa Malacanang sa 5 munisipalidad at 3 lungsod sa bansa para bigyan ng daan ang pagdiriwang ng lokal na kapiyastahan at anibersaryo sa Enero 5, 2026, Special Non-Working Day sa Tagudin, Ilocos Sur at Bawang, La Union para sa kanilang 440th founding anniversary. Sa Oroquieta City, Misamis Occidental, Special Non-Working Day ang Enero 6, 2026 bilang pagdiriwang ng 56th Charter Anniversary at 96th year bilang kabisera ng lalawigan. Sa Lian, Batangas, dineklara ang Enero 31, January 31, 2026 bilang Special Non-Working Day para sa Liberation Day, habang January 27, 2026 naman sa Tantangan, South Cotabato para sa 65th Founding Anniversary at Kultintang Festival. Special Non-Working Day din ang January 16, 2026 sa Batangas City para sa City Fiesta at January 9, 2026 sa Coronadal City sa South Cotabato para sa 86th Founding Anniversary at Hinugyaw Festival. Deneklara rin ang January 21, 2026 bilang Special Non-Working Day sa Curimaw, Ilocos Norte para sa pagdiriwang ng founding anniversary ng bayan. Mayorya ng mga Pilipino ang naniniwalang kailangan ng agarang pagpasa ng panukalang Independent Commission Against Infrastructure Corruption sa Kongreso. Batay po sa survey ng Pulse Asia, 52% ng mga respondent ang sang-ayon na ipasa ng Senado at Kamara ang batas na lumilikha sa nasabing komisyon. 15% ang hindi sang-ayon, 33% ang hindi pa sigurado.
Isinagawa ang survey mula December 12 hanggang 15 sa 1,200 respondents. Isinusulong ang isang independent anti-corruption body na mas may malawak na kapangyarihang mag-imbestiga kontra korupsyon kumpara sa kasalukuyang Independent Commission for Infrastructure. RMN Network News. 7:25 ng umaga, ni-ratified na ng Senado at Kamara ang panukalang 6.793 trillion pisong 2026 national budget. Ito ay sa kabila ng pagtutol ng ilang mga mababatas dahil sa ilang probisyon sa budget, lalo na ang pagtaas ng pondo para sa mga ayuda program maging unprogrammed appropriations. Ayon kay Senator Rodante Marcoleta na bumoto ng no sa ratification, posibleng magamit na nasabing mga pondo sa katiwalian. But I stand my ground for the conviction against the chance of possible abuses of the budget. Despite all the protective measures instilled in this budget, there is the ever-present danger of loopholes in the wordings that may be exploited. An uncomfortable reminder that safeguards on the paper do not always prevent abuse in practice. Tiniyak naman ni Senador Sherwin Gatchalian na may safeguards na inilatag para magamit ng tama ang unprogrammed appropriations. Samantala, wala pang isang minuto natapos ng sesyon ng Kamara at na-ratify ang BICAM report ng 2026 national budget. Dismayado naman ang ilang mga kongresista matapos hindi may paliwanag kung bakit sila tutol sa pag-ratify ng pambansang pondo. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon mula sa Malacanang kung natanggap na ang enrolled bill mula sa dalawang kapulungan ng Kongreso. RMN Network News. Pag-aalis sa guarantee letter o mga GL para sa mga hihingi ng medical assistance ipinauubaya sa DOH. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batak. Ipinaubaya na ni Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Health o DOH ang pag-aalis sa pag-i-issue ng guarantee letter o GL bilang requirement sa mga humihingi ng medical assistance. Paliwanag ni Gatchalian, bahagi ng proseso ng medical assistance ng DOH ang pag-i-issue ng guarantee letter at ang ahensya na mismo ang mag-aalis nito kung nais man nilang tanggalin. Hindi naman anya kailangan na nasa 2026 budget ito o kailangan pa ng batas dahil wala namang batas na lumilika ng GL. At ito ay nasa guidelines lang ng DOH. Kasali yung medical assistance doon sa anti-EPAL. No? So but in GL kasi is a process. No? It's a process yan eh. So the way I understand it, ang nag-i-issue ng GL ay DOH. No? So kung gustong tanggalin ng DOH yan, pwede nilang tanggalin yan through their guidelines. Sa kabila naman nakasama sa anti-EPAL provision ng 2026 budget ang pagbabawal sa mga politiko na makialam sa GL, maaari pa ring mag-refer ang mga mambabatas ng medical assistance sa DOH. Sinabi ni Gatchalian na sa kanyang kaso ay linggo-linggo mayroong lumalapit sa kanya para humingi ng medical assistance at ang kanya lamang ginagawa ay inire-refer sila sa DOH. Week may nakukuha akong request, fina-forward ko sa DOH. Yung DOH naman ngayon ang nag-i-issue ng GL. No? So, in my case, I just refer but I don't issue the GL. Para sa akin kasi, it's a way of helping eh. Paano kung anong pag lumapit sa akin, hindi ko naman sila pwedeng pabayaan, lalo na pag taga Valenzuela. No? So, hindi ko naman pwedeng sabihin na wala tayong maitutulong. So, I just refer it, DOH na bahala kung bibigyan nila o hindi, no? Based on their assessment. Kung tingin nila na kailangan bigyan, then bigyan. Kung tingin nila na hindi naman kailangan, then I'll leave it to them. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. 7:28 ng umaga, hindi itinulak kundi dumausdos sa bangin sa Cannon Road ang yumaong si dating DPWH Yusek Catalina Cabral. Ito lumabas sa isinagawang 3D scan ng Philippine National Police sa bangin kung saan natagpuan ang katawan ni Cabral. Ayon kay PNP Forensic Group OIC Police Colonel Pierre Paul Carpio, nakita ng gasgas sa kamay at likod si Cabral na indikasyong dumausdos siya sa bangin. May sinabitan pa siya ng konti bago siya tuloy-tuloy na nahulog sa ravine.
Kung titingnan niyo po, ito po ay napakalaking bato po nito. It's around from the base of the ravine, it's around 3 meters dito, 1 meter doon. So kung itinulak, sasamba talaga siya sa bato. Yes. Posible rin umanong nakaapekto sa estado ni Cabral ang ininom nitong antidepressant drug. Sa batala na kumpleto ng DNA examination kay Cabral pero hinihintay pa ang reference sample para may kumpara sa kanyang mga kamag-anak. Ito'y kahit tugma naman sa fingerprint ni Cabral ang bangkay na natagpuan ng otoridad sa Quezon Road. RMN Network News. Naghahanda na ang Office of the Ombudsman para sa digital forensic examination sa hard drive ng computer ng yumaong si DPWH Yusek Catalina Cabral. Ito'y para matukoy ang authenticity ng tinaguriang Cabral files na naglalaman ng listahan ng mga proponent sa budget insertion sa flood control project. Sinabi ng Assistant Ombudsman Miko Clavano na may mga lumalapit na rin daw sa Ombudsman na nagsasabing may mga kopya sila ng Cabral files. Gayunpaman, iginit ni Clavano na may tuturing na walang kredibilidad ang mga hindi pa authenticated na dokumento mula sa mga third party. The office emphasizes that soft copies of documents held by third parties, especially those in the format of Word or Excel, inherently lose evidentiary credibility as they are susceptible to alteration, incomplete context, or manipulation. As such, these materials cannot, by themselves, be treated as conclusive evidence. Dagdag pa ni Clavano, limitadong bahagi lamang din ng Cabral files ang ipinakita sa Ombudsman ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na siyang unang nagsiwalat nito sa publiko. After Congressman Leandro Leviste publicly claimed to possess the complete list in the supposed Cabral files, investigators from the Office of the Ombudsman approached him as a matter of prudence and diligence while the former Undersecretary Kathy Cabral was still alive and was actually represented by counsel at that time. During this engagement, Congressman Leviste presented only limited portions of the list, responsive in fairness to specific inquiries. But he did not present the entire set of files he claimed to possess even when asked to do so. Samantala, iginit naman ni Leviste na kaya niya ipinakita sa Ombudsman ang Cabral files ay para ipasuri ito, subalit tila hindi raw interesado ang Ombudsman. RMN Network News. Ika-129, 129 anniversary ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal, ginugunita ngayong araw. Rajman Chanel Salazar sa balita. Ginugunita ngayong araw ang ika-129 na anibersaryo ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal sa Liwasang Rizal sa Maynila. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang flag raising ceremony at pag-aalay ng bulaklak sa monumento ng Pambansang Bayani. Kasama ng Pangulo sa seremonya sina Executive Secretary Ralph Recto, PCO Acting Secretary Dave Gomez, AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. at National Historical Commission of the Philippines Chairperson Regalado Jose Jr. Dumalo rin si Manila Mayor Francisco Moreno Dumagoso at iba pang opisyal ng pamahalaan. Ngayong taon, ang selebrasyon ay may temang Rizal sa pagbangon ng mga mamamayan, aral at diwa mo ang tunay na gabay na nagbibigay diin sa patuloy na kabuluhan ng mga aral at prinsipyo ni Rizal sa paghubog ng bagong Pilipinas. Matapos ang seremonya, pangungunahan naman ng Pangulo sa Rizal Park Open Air Auditorium ang taunang pamaskong handog mula sa Pangulo para sa 2,000 benepisyaryo mula sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila bilang bahagi ng paggunita sa Rizal Day at diwa ng malasakit sa kapwa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Mansianao Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. RMN Foundation at IFM Vegan muling nagbahagi ng saya sa mga bata sa Paratong Vegan City. Kasama natin sa balita si Idol Joyce Vasquez ng IFM Vegan.
Ang IFM Bigan ay naandito na naman po upang magbigay ng saya at galak sa mga kabataan dito sa Barangay Paratong, Vigan City para sa Maria Corina Canoy Foundation at RMN Foundation dito pa rin sa Vigan City. Bago pa man matapos ang taong 2025, muling nagbigay ng galak at saya ang RMN Foundation at IFM Vigan sa mga bata dito sa Paratong, Vigan City. Ito ay naging posible dahil sa Maria Corina Canoy at Radio Mindanao Network Foundation Incorporated Gift Giving and Feeding Program. Ang pasasalamat mula kay Kagawad Albert James Monsesa. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa IFM team sa nangyari na gift giving dito sa barangay namin. Nakaka-overwhelming kasi sa unang-una ko mo, nanalo si Kagawad. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase gift giving ng isang radio stations. Thank you so much sa lahat ng staff ng IFM, RMN, at sa radio station. Ating message para kayo? Sa mga kabaranggayan ko dito sa Barangay Paratong, kayo sa IFM, 105.3 Bigan. Isa rin, nagpapasalamat ako sa lahat ng sponsor, lalo na sa RMN Foundation, at saka sa Maria Corina Canoy, at lahat-lahat na nag-sponsor ng gift giving na ito. I hope tuloy-tuloy nito. Pasalamat din ako sa ating barangay captain, sa barangay captain na Benjamin Adjok, at saka na rin sa lahat ng konseho ng Barangay Paratong sa tulong na binigay nyo para mangyari itong gift giving. Naganap ito kahapon, ika-29 ng Disyembre 2025 sa pamamagitan ng nagkakaisang puwersa ng IFM 105.3 Vigan. Tayo ay nakapagbigay ng mga laruan, rice meal at mga sopas sa 105 na mga bata sa nasabing barangay. Maliit na bagay ngunit nakapagbigay ng ngiti at galak sa mga muka ng mga bata sa Paratong, Vigan City. Mula dito sa Paratong, Vigan City, kasama nyo, Idol Joyce Vasquez Tatak, RMN. Network News. Halos buwan-buwan nang nagkakaroon ng pagbabago sa gabinete ng gobyerno matapos ang 2025 midterm elections. May mga nagbitiw, may mga inilipat at mayroon ding mga inalis sa pwesto. Tila naging normal na ang terminong courtesy resignation sa mga pahayagan. President Ferdinand R. Marcos Jr. has called to submit their courtesy resignations. Sa loob ng isang taon, may nanatili, may nagbitiw sa kanilang mga pwesto, may inilipat na ibang kagawaran at may tinanggal sa serbisyo. May 22, 2025, 11 araw matapos ang 2025 midterm elections noong Mayo 12, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpasa ng courtesy resignation sa lahat ng kalihim sa ilalim ng kanyang administrasyon. It's time to realign government with the people's expectations. President Ferdinand R. Marcos Jr. has called for the courtesy resignation of all cabinet secretaries. Tugon ito sa major recalibration sa Administrasyong Marcos kasunod ng resulta ng 2025 midterm elections kung saan kalahati lang ng pambato ng pamahalaan ang idineklarang panalo. Sa ilalim ng recalibration, lahat ng kawani at opisyal ng gobyerno ay sumalang sa performance review at sinibak ang mga opisyal na underperforming. Ilan sa mga unang nagpasa ng kanilang resignation ay si dating Transportation Secretary Vince Dizon. I will submit my courtesy resignation, but I will sign it right after this, and I will send it right after this. As his people who he has handpicked to help him, we are duty bound to follow that. Social Welfare and Development Rex Gatchalian, DILG Secretary John Vic Remulla, MMDA Chairman Romando Artes at Tourism Secretary Cristina Frasco. Sa unang shuffle ng gabinete noong Mayo 23, tinanggap ng Pangulo ang resignation ni na dating Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo habang pinagbitiw naman sa pwesto si dating DENR Secretary Tony Yulo Loizaga at dating kalihim Jose Rizalino Acuzar ng Human Settlements and Urban Development. Mayo 29 sa ikalawang shuffle, tinanggap ng palasyo ang resignation letter ni dating Solicitor General Menardo Guevara at Commission on Higher Education Commissioner Prospero de Vera III. Hunyo 3 sa ikatlong shuffle ng gabinete ng Presidential Commission for the Urban Poor na si Maynard Sabili ay tinanggap ang resignation ni na dating Chairman, former Presidential Assistant for Visayas Terence Calatrava at Presidential Advisor on Muslim Affairs Almarim Tila
Muling itinalaga ni Pangulong Marcos si J. Ruiz bilang kalihim ng Presidential Communication Office at Henry Aguda bilang Sekretary ng Department of Information, Communication and Technology matapos ipawalang bisa ang kanilang naunang courtesy resignation. Received a call from the Executive Secretary telling me that my resignation was declined by the President, Mr. Chair. Just for the record, it's almost the day after the courtesy resignation was requested. What he told me is just focus on your job and continue with it because we have not withdrawn your appointment. Noong June 19, tinanggap ni PBBM ang mga courtesy resignation ni na dating Secretary Mark Leandro Mendoza ng Presidential Legislative Liaison Office, former Secretary ng Presidential Advisor for Police and Military Affairs Roman Felix at President at Chief Executive Officer ng Philippine National Oil Company Renewables Corporation, John Arenas. Kasunod nito, inanunsyo naman noong Hunyo 28 ni Bersami ng pagkakatalaga ni Patrick Gregorio bilang bagong chairperson ng Philippine Sports Commission matapos tanggapin ang courtesy resignation ni dating chairperson Dicky Bachman. Makalipas ang 2 araw, Hunyo 30, itinalaga si Ariel Nepomuceno bilang bagong commissioner ng Bureau of Customs matapos na magbitiw sa pwesto si dating Secretary Bienvenido Rubio. Hunyo 10, pinalitan naman ni Dave Gomez si J. Ruiz bilang bagong kalihim ng PCO habang itinalaga si Ruiz bilang Board of Directors ng Manila Economic Cultural Office. Kasabay nito, itinalaga rin ni Pangulong Marcos si Sharon Garin bilang bagong kalihim ng Department of Energy na nauna nang nagsilbi bilang officer in charge ng nabanggit na kagawaran. Setyembre 1, inilipat bilang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways si DOTR Secretary Vince Dizon matapos na magbitiw sa pwesto ang dating kalihim na si Manuel Bonoan. Habang humalili naman kay Dizon si Giovanni Lopez bilang Acting Secretary ng Transportation Department. Bukod dito, itinalaga bilang bagong ombudsman si dating Justice Secretary Jesus Crispin Remulla noong October 10 at humalili naman sa kanya si Undersecretary Frederick Vida bilang OIC na kalaunan ay naging Acting Secretary ng DOJ. Naging bakante ang posisyon ng Chief Presidential Legal Counsel ng mamayapa si dating Senator Juan Ponce Enrile nitong November 13. Nitong November 17, sabay na nagbitiw sa kanilang pwesto si Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amina Pangandaman matapos na idawit ni dating Ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co ang kanilang pangalan sa anomalya sa flood control projects at 2025 budget insertions. Dahil dito, itinalaga ng Pangulo sina Finance Secretary Ralph Recto bilang bagong Executive Secretary at Frederick Go bilang bagong kalihim ng Department of Finance. Habang ang dating posisyon ni Go bilang Secretary ng Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs ay nabakante. November 21, itinalaga ni Pangulong Marcos Jr. si Commodore Androval Abayon bilang bagong pinuno ng Presidential Security Command kung saan pinalitan niya si Army Major General Peter Borgonio. At nitong December 3 ay nanumpa sa harap ng Pangulo bilang bagong NBI Director si Angelito Magno matapos naman magpasa ng irrevocable resignation si dating NBI Director Jaime Santiago noong August 15. Pilitan ako, walang po may pwersa sa akin. Maraming hindi natutuwa. Mentality nila kasi, I'm from the outside. Ngayong patapos na ang taon, may sisibakin o magbibitiw pa kaya sa administrasyon ng Pangulong Marcos? Kasama mo sa RMN Manila para sa RMN News Year-End Report, Rajuman Lestoraler, Tatak, RMN. Network News. 2 araw na lang 2026 na at sumainyo ang mga nangungunang mga balita. Ito po si Rajuman Aljo Bendijo At Rajuman Zander Kayabyab. mula po sa RMN Broadcast Studios Atlanta Center, Manila, may Bundag, Pilipinas. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Aljo Bendijo. Magbabalik ang RMN Network News sa alas 12 ng tanghali at sa alas 5:30 ng hapon. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan
Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP Radyo Tiradpas 693 AM. Dagdag kaalaman, dagdag kaalamang pangkalusugan, dagdag kaalaman. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa araw na ito, pag-usapan po natin ang sakit na pneumonia o lung fever. Ang pulmonya ay isang infeksyon sa baga kung saan ang baga ay nagkakaroon ng malubhang pamamaga na dala ng virus, bakterya, fungus at katulad ng mga mikrobyo. Kadalasan ang ating air sac ng baga ay pwedeng mapuno ng fluid o nana. Kasabay ng infeksyon na ito ay ang ubo, lagnat at hirap sa paghinga. Kapag hindi ito naagapan, maaaring magkaroon ng sepsis kung saan lumilipat ang mikrobyo sa dugo na pwedeng kumalat sa ibang bahagi ng katawan. Ayon po sa pag-aaral ng National University of Naturopathic, to all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo, iti narambak, ken naragsak a Paskwa, ken nagasat a baro at awen. Agyaman at kanta kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos tiyagnina. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Miracle Juice 2781. iCure Miracle Juice 2781. Dagdag kaalaman, dagdag kaalaman pangkalusugan. Tinanong mo akong satyo kin Kristo. Bukal ben magay, makayamanan, isubukal na pamilya. Kahit ato'y manen, na may magkablao ka na kayo, itiday ito Paskwa. Ganit isasagbay, tibaro atawin 2026. Sabay kumata, ragsak kin nananay, salunat yung magda ka na kayo. Kasi ragsakan ti Paskwa 2025. Then, basta mo tiyak tultulay sa lunat, iti tumungan maysa, iti umay manin na tawin 2026. Manayin, tuwing mabkablao ka na kayo, bukal ben magay, manibot Hilia Cervantes, Ilocos. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. karaniwang sintomas nito, pananakit ng tagiliran, pananakit ng balat at mata, pagkahilo, pagduwal, pagsusuka, labis na pagbigay. Nais mo bang makatikim ng masarap? Ayon sa pag-aaral ng Department of Medical Malinamnam University of Malaya, Malaysia, ang at kakaibang pagkain, 32 in 1. international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Ang saluyot ay napakayaman Dito lang sa TPN. niacin, carotenoids, anthocyanic, at cardiac glycoside na makakatulong po sa Manipot, lahat ng sakit. tinagan Team GU Lalong-lalo na po officials kung may sakit sa puso, and employees, arthritis, mga Kenti namumula pamilya. po, may colon Kablawang cancer. kayo, ti Kaya, amin, inanyahan ko mga po kayo, kakalyak. subukan niyo po ang Hihili ating tayo nga iCure banayoyo, Mana Coffee, pinaragsak nga Paskwa, 32. kinagasat at arwatawen tay Ito amin. po si Dr. Benedito. Ado a Ito version po sa win no naturopathic kay papanan dito ti sa Paskwa, Pilipinas itunggal na maysa. nagsasabi, ang Ti iCure kay papanan ti Paskwa, Keep the doctors para kanyak, iCure amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan niya ako Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. Toy anak, ken kabsatyo, nga kumagkablaaw, toy napudno ng serbi kada kayo, public servant Alex Gon. Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf,
and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Tunay na proteksyon. At ngayon, ating pakinggan ang natulungan sa bisa at galing ng pitong Iti daytoy nga isasambay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pabindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Kaya sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat sa intako pa ng silibrar iti panakayanak ni Apo Jesus. Diyos unay tiagina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Yun mo iti biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agparin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night! Sa Aldrich Pao de Arco, kalusugan mo garantisado. Pagkakala ang audits pag ako sa hindi gamot at hindi pwede gamitin pagkabot sa anumang uri ng sakit. Yabrasak man! Scouts laging handa with the natural beauty, rich culture of Zambales, stunning seas, majestic mountain ranges,
Ganda ng botolan! Makukay na di! Adventures now await! Memories to create! Salon at para iti bagite o kin iti pamilya tayo. To'y kumapkablao ka na kayo. Vice Mayor Colacu R. Trinidad. Let us pause for a moment and open our hearts to the source of life and goodness, known by many names, honored in many ways. We give thanks for bringing us together tonight. From different nations, cultures, and beliefs, we gather as one Scout family, united by friendship, service, and peace. As this fire will be lit, may it remind us to be lights in our communities, to respect our differences, to learn from one another, and to build a future rooted in understanding and hope. Guide our thoughts, our words, and our actions, so that when we return to our homes, we carry with us the spirit of unity, courage, and compassion. May this campfire strengthen the bonds between us and inspire us to live the values we share. May it be so. Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy. Katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sekreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Alam nyo ba na ang sobra-sobrang timbang o obesity ay malapit na nauugnay sa karamdaman na diabetes? At isa sa komplikasyon from the ng high hindi mountains nagagamot na and diabetes wide ay ang valleys of karamdaman na northern diabetic Philippines. retinopathy. Ang diabetic From the rice retinopathy ay granary sanhi of the ng nation, mataas na level ng the asukal sa dugo backbone dahil of sa Luzon, diabetes. and Sa the hope paglipas ng panahon, of ang forests, pagkakaroon ng sobrang rivers, asukal sa and dugo rich ay maaaring communities. makasira sa iyong retina, But our ang bahagi land ng iyong carries mata na silent nagtutukoy ng wounds. liwanag at We nagpapadala face ng signal sa iyong deforestation utak that sa pagitan strips ng ugat our sa likod ng mountains iyong mata bare, or optic nerve. mining Ang that pag-inom ng scars Visionix the Plus earth, soft gel araw-araw ay plastic tumutulong waste upang that chokes maiwasan our ang rivers, sobrang pagkasira and ng mga ugat sa climate mata. change Ito ay may that lutein, threatens isang our carotenoid na water, matatagpuan sa food, retina ay and maaaring future. magbawas ng oxidative Yet stress we at are pamamaga not sa mata. helpless. Mayroon din itong At the vitamin E 33rd tumutulong Asia upang Pacific protektahan ang Regional mata Scout laban sa Jamboree, pagdevelop ng diabetic we are retinopathy shaped sa into pamagitan ng Earth pagkontrol guardians. sa mga naiugnay na mga sanhi Through tulad ng Agos and insulin Pawikan, sensitivity, retinal we blood learned flow, that at clean oxidative water stress. is life. Vision Next. Through Marami na Sinag natulungan. and Siklab, Walang we araw learn na to di ako harness nahihilo. the Yung pala, may power of problema sun ako sa mata. for May hope binocular and problem renewal. ako. Maraming gamot ang Through sinubukan Bakas ko, sir, and pero Sikmin, dito lang bumaling we sa learn Visionix to Plus. value At nature yun ang dahilan, and naging okay turn ulit waste ako. Maraming into salamat talaga responsibility. sa Visionix Plus capsule. And Ayos, through subukan niyo Haring rin. Ako po Ibon, si we learn to make a personal pledge to act, to commit, and to protect. Tonight, we stand as scouts of the North, ready to heal our land, secure our future, and answer the call of the earth. This is our promise, this is our duty, and this is scouting. I am the scout from the North. Salamat, very effective. Masarap ang pakiramdam ko. Ang laki ng naitutulong sa akin sa mga senior at ito sa mga bata. At yung mga bayaw ko, we always take Santon Plus Gold and Santon Vitamin C. Santon Plus Gold.
Isa sa sekreto ni Nanay Christy ang palagiang pag-inom ng I Santon Plus Gold am at Santon Scout Vitamin De C. Leon, At sa loob ng isang a buwan, na scout pag-inom ng Santon Plus from Gold ay the nawala South. ang mga pananakit ng I kanyang mga came pangangatawan from at a gumaan land ang kanyang where the pakiramdam. Kung kaya't sun hindi lang siya, meets pati ang the kanyang sea, mga pamilya ay where pinapainom na rin stories niya ng live Santon in Plus Gold our Herbal Capsule. dances and history Ano nga ba ang is meron Santon Plus shared Gold na by nakatulong sa our ganitong karamdaman? hands. Ayon sa pag-aral And ng mga tonight, eksperto, ang Santon we Plus do Gold not ay stand here nagtataglay ng in mga pride. sulfuric compound We na stand tumutulong here sa normal na in truth. metabolismo ng katawan. In Batay the sa isang South, experimental our session cultures na isinagawa are patungkol rich, sa weight loss yet benefits na ang Santon slowly Plus Gold fading. sa loob ng Our 8 linggo traditions na are kinalalahukan ng admired, 41 yet obese people. often Kanilang nakita ang forgotten by the kapansin-pansin na next pagbaba ng timbang generation. ng mga taong umiinom ng We mga face suplemento gaya division ng Santon Plus Gold between na nabawasan ang regions, kanilang timbang between na humigit ulan generations, sa 10.6 pounds between or 4.8 voices kilogram that kumpara are sa mga heard taong hindi and umiinom ng mga voices suplemento that na ang are ibinawas left lang sa kanilang behind. timbang ay 4 pounds So or we 1.8 kilograms. how Kaya do kung we ikaw ay protect namumblema at ourselves nababahala na sa bigat while ng iyong timbang, facing ugaliing the uminom ng future Santon Plus together? Gold araw-araw. And here, at the 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree, we found the answer. Through the Culture Weavers experience, it became clear that culture is not meant to be kept. It is meant to be shared. In Sandiwa, we walk through living cultures. In Pamana, we learn leadership through humility. In Habi, in Dak and Baybay, we wove traditions, movement, and identity into one shared story. Because culture weaves people together. We came from the South carrying challenges, and we return home as a culture weaver and a change mover. By this life, we are not from different directions. We are one movement, one promise, and one scouting family, lighting the way forward together. I am the scout from the South. Hirap ako sa pagtulog sa gabi dahil sumasakit ang aking mga kasukasuan. Narinig ko sa radyo ang magandang panlinis sa loob ng katawan ng iCure Capsule 750 mg. 1 week pa lang akong gumagamit, umayos na ang aking pagtulog at naging normal ang aking pagdumi nung sinabayan ko ng pag-inom ng iCure Coffee 18 in 1. Kaya kayo mga kababayan ko, hindi kayo magsisisi sa pag-inom ng iCure Coffee 18 in 1. Maganda siyang panlinis ng katawan. Kaya bili na ng iCure Coffee 18 in 1 at iCure 750 mg capsule. I am Scout Valdez, a scout from the West, standing where the sun sets, where the sea is our land, and where the quiet strength lives in our people. I represent a community rich in culture, talent, and hope, yet our community faces challenges, not conflict from the other nations, but conflicts or struggles within ourselves. We face division instead of unity. We face unequal voices instead of equal opportunities, limited resources without connection, and fear that is louder than vision. But as a scout, we do not turn away from problems. We become change movers. And through this 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree, it teaches us that change is learned and leadership is practiced. Through Kalakal, we learn to communicate and collaborate
Through Bagting, we see that every scout is connected regardless of their status. And through Patas, we learn fairness and empathy. Through Bayanihan, we act as one. And through Tulaan, we learn that we raise our voices as one. And through Tangan, we create a lasting impact. I am a scout from the West, a change mover. And this is how we move change. Prepared and ready for life. IQ 32 in 1 coffee. I am Scout 1, a scout from the East, known for its golden rice fields, pristine beaches, and cascading waterfalls, rich in beauty and resources. Yet our greatest challenge is the typhoon. Year after year, fierce winds and relentless rains swept across our towns, destroying our homes, flooding streets, ruining crops, and shutting off communities. Homes are displaced, schools are closed, and hunger follows. Life is being tested, and the typhoon leaves scars on the heart, on the land, and in the hearts of our people. At the 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree, we learn to turn challenges into action. Amihan teaches us endurance. Laya guides us through hardships. Kublian reminds us the power of unity. Hilahan ignites our competitive spirit. We are the resilient builders from the East. This is Scouting, undaunted, steadfast, and rebuilding stronger every time. I am Scout from the East.
babanam kevalam, babanam kevalam, babanam kevalam, babanam, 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 babanam kevalam. Tamugan ganason, amon ang bobolan. Nahita ko manurdudan, rita ko dong at sinulan. Sino naman yaman, sino dong bilang sinuhan. Masakul ang itutulan. Young people with different dreams for future change we gather. Champions of peace, our journey starts. Young people with different dreams for future change we gather. Champions of peace, our journey starts right here. The 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree. Our camp, our pride, our mission loud and clear. Every step we're taking with courage as our guide, scouts of the world with peace on our side. Rise, shine together in this camp. Show the world we are united. Forever, Scouts, we are one. Be prepared, Scouts for peace, Scouts for life. Scouts laging handa with the natural beauty, rich culture of Zambales. Stunning seas, majestic mountain ranges. Ganda ng Botolan, mahukay na di. Adventures now away. Memories to create. Every
step we're taking, with courage as our guide, scouts of the world, with peace on our side. Rise, shine, together in this camp. Show the world we are united forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace, Scouts for life. Scouts laging handa. Rise, shine, together in this camp. Show the world we are united forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace, Scouts for life. Scouts laging handa. Rise, shine, together in this camp. Show the world we are united forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace, Scouts for life. Scouts laging handa. We would like to thank the leadership of Honorable June Omar, C.F. Dane, Mayor, Municipality of Botolan, and the Deputy Camp Chief for Operations and Logistics, and to participation of the Nueva Ecija Council for spearheading the Budong Unity Dance from our Kalanguya tribe, and for giving beauty and life of the official ABRSJ soundtrack. At this moment, may we invite the presence of Scout Leader Mark Roy Boado, the Vice President for Luzon of the Boy Scouts of the Philippines, to formally open our program, our grand campfire this evening, and to give us his welcome message. Let us give him a warm round of applause, everyone. Asia Pacific, gather round. 33rd Jamboree sound. From the Mabuhay! Ang Doc Herbal Coffee 21-in-1 may Meron ba? collagen na tumutulong sa Boy ating Scouts of cookies. the Philippines! Gumaganda ang mga balat natin. Dahil Baliktarin sa mga natin. ingredients When I nito, say tulad Scouts po of ng purple APR, you corn, say mabuhay. barley, Okay? ampalaya, Scouts agitada, of APR! mangosteen, moringa, acai berry, wheatgrass, Scouts of stevia, APR! turmeric, spirulina, kamote, collagen, To our ginseng, Camp Chief, grapeseed, Governor Nagdane. tongkali, beetroot, Sir, we are honored also tonight to have our former Vice President of the Republic of the Philippines and our former National President, Sir Jejomar Binay, Samahan po natin siyempre ng Doc Herbal Coffee, the Mayor of Botolan, Zambales, our Deputy Camp Chief, para kumpleto rin Sir tayo Omar na Abdane, ang ating kalusugan. my fellow members of the National Executive Board, our Camp Director, our Secretary General, Attorney Cedric Train, and of course, the Director of Asia Pacific Region, Director Jose Rizal Pangilinan, distinguished leaders of the Scout movement, honored guests, fellow Scouts, and friends from across the Asia Pacific region, great morning to all of you. As I welcome you tonight, the flames of our grand campfire rise. It illuminates more than this gathering. They light up the friendships we formed, the cultures we shared, and the values we live together during this jamboree. Each part tells a story of courage, service, and unity. Stories written by every scout who choose to show up, to lead, and to serve. Fellow Scouts,
It is our closing ceremony. Remember the skills you sharpened, the leadership you practiced, and the values you strengthened, and let them guide your choices when you return home. Let them inspire you to build communities that are kinder, braver, and more united. The fire before us symbolizes continuity. What we ignite here must continue to burn in our actions long after tonight. As we formally open this grand campfire, may it renew our commitment to live up the Scout Oath and Law every day. May it remind us that while this chapter closes and say goodbye to our newfound friends, the journey continues. Stronger, wiser, and ready for life. With gratitude for the memories made and confidence in the paths ahead, I now declare, on behalf of the Boy Scouts of the Philippines National Executive Board, this grand campfire of the 33rd Asia Pacific Scout Jamboree formally open. And healthy every day. Thank you so much, our Scout leader, Mark Roy Elboado, our Vice President for Luzon of the Boy Scouts of the Philippines. Just like what Sir Mark Roy have mentioned, it's time for us to say bye to our scouting friends. But at this time, may we request everyone to please join your newfound friends in your last swing and dance. Of course, for a community dance to be led by the 10 outstanding Boy Scouts of the Philippines Association. Let us give them a warm round of applause, everyone, and you may join with your scouting brethren in their dance. Good morning, Scouts! Good morning, APR! Alright, so we're the Tops Power from Module 3. Do you still remember our Unity dance from Module 3? Are you ready to dance it tonight in our grand campfire? Alright, we are inviting everyone to dance with us, of course, together with our ISTs and junior ISTs from Module 3 in front to dance with us. The official Unity dance of the 33rd APR Scout Jamboree. And my partner Rayan will help us in leading this dance. Thank you. Alright, everyone stand up. Those who are sitting, okay, you can move a little bit closer, but just a little, alright? Huwag masyadong malapit sa campfire. Okay, all of the ISTs can move forward. Thank you. Scouts of APR, are we ready? Alright, if we're ready, let's do our chant. APR! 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 Alright, let's do the first dance. Sir, our official theme song, please. Thank you. For this part, I want you to shout! Hey! Hey! Different dreams for future change we gather. Champions of seas, our journey starts right here. 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree. Our camp, our pride, our mission loud and clear. Every step we're taking with courage as our guide. Scouts of the world. Let's all together shine! On our side. Rise and shine together in this camp. Show the world we are. We are.
world beauty, rich culture of Zambales. Stunning seas, majestic mountain ranges. Ganda ng Botolan, makukay na di. Adventures now await. Memories to create. Every step we're taking with courage as our guide. Scouts of the world with peace on our side. Rise, shine together in this camp. Show the world we are united forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace. Scouts for life. Everybody! Scouts lagi handa! Rise, shine together in this camp. Show the world we are united. 1, 2, 3, go! Forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace. Scouts for life. Scouts lagi handa. Rise, shine together in this camp. Show the world we are united. 1, 2, 3, go! Forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace. Scouts for life. Everybody! Scouts laging handa! Do you want one more? I can't hear you. Louder, please. Okay, let's do it one more time. Young people with different dreams for future change. We gather. Champions of peace, our journey starts. We would like to request the crowd sa may campfire area po natin. Mag-ingat po kayo dyan sa may campfire area. Our camp, our pride, our mission. Lumayo po tayo sa may campfire area po. Every step we're taking. Alright, babalikan natin ang ating Togs Payag. Scouts of the world with peace on our side. Rise, shine together in this camp. Show the world Requesting our dear scouts to please go back to your respective positions. forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace. Scouts for life. Scouts laging handa. Once again, thank you so Thank you so much, much. everyone. You may now go back to your respective positions. And thank you so much to our 10 outstanding Boy Scouts of the Philippines Association. Maraming salamat Yes, po. I know mukhang everyone nag-enjoy enjoyed ng the dance. sobra. Yes, partner. Yes, partner. That's right. Na-enjoy ba ninyo ang inyong dance performance tonight? Shout hep, hep! Once Hep, again, hep, hep! Yun. Of course, we would like to Pinili- request our participants to please go back to your designated area. Yes, that's right. So at this point in our program, we are honored to listen to the campfire yarn to be delivered by Lord Robert Baden-Powell, the 5th Baron of Gilwell. May we give him a warm round of applause.
Boatland, Zimbabwe is calling. Asia Pacific, gather round. G'day everybody, I'm Dave and I'm here to talk to you about campfires. So hopefully between here and there it starts. So my great-grandfather, the guy that started Scouts, he loved fire. Fire is what helped him through the siege of Mafeking. They placed fires around the outer perimeters of Mafeking, which distracted the Boers from attacking because they thought there were a lot more of them. And then in 1907, he had a camp. We all know it was at Brownsea, and it was an incredible success. And it led to the foundation of the Scout movement. So, at the end of that camp, he took half the ashes and he gave the other half of ashes to the kids that were at the Scout camp. And then the next major jamboree he went to, he did the same thing. He put the ashes in from his previous camp into the next camp. Kids took ashes away from that camp. And so on and so forth. You get this train of ash gathered from various camps and carried to other camps. And this process is now known as the campfire ash ceremony. So what that means is anybody here who's collected ash for a previous campfire can come and throw it into the fire. I have my ash here and I will throw that into the fire. Why do we do it? Because tomorrow morning that campfire will be a pile of ash. It will have stories from anyone who puts ash in, and it'll have stories from what I've brought here. Now, I've got a terrible memory, so I'm going to have to look up where they're all from. Excuse me. So, I've gathered these ashes from quite a few places. Part of them is Gilwell in England, Brownsea Island in England, Gilwell in Australia, because we have one of them too. The Sri Lanka Jamboree, the Indian Jamboree, Taiwanese Jamboree. There's the ashes there from when I did my wood badge and when my daughter Charlie received her King Scout. But last but not least, can anyone guess where the last bit of ash came from? I'll give you a clue. It was 2 years ago, this month. What are you saying? Passy City? Yes, you nailed it. Cool, that's awesome. I'm going to come down here and I'm going to throw my ash in there, and if anybody has anything they want to put in there to add to it, then throw it in. I'm just watching out for the stairs. Cedric, where have you gone? Come with me. Such a big ceremony and such a big event needs a big person. And that guy is Cedric. Can everybody have a cheer for Cedric? Hip, hip, hooray! Let's go again, louder. Hip, hip, hooray! Cool. Okay. I might need you to unwrap that because I am holding the microphone. Cool. So the fire's going well now. Is everybody feeling it? Yeah? Yeah? Cool. Okay, Cedric, pull the tape off the top. Fuck, we're gonna get that. I have to do that to get through customs. It's getting
Teka. No running. No running. There we go. Got it. Top comes off, and let's go over there. Nice and close. No, you. I will do half each. 1, 2, 3. Cool. Thank you very much. 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree. Our camp, our pride, our mission loud and clear. Thank you so much, With courage as our guide. Sir Lord Scouts of the world. Robert David Baden-Powell, for that very inspiring message, and of course reminding us all that we will treasure forever the memories that we had here in Botolan. Thank you so much. Huwag munang lalapit doon sa apoy, ha? Baka kumuha na agad ng ash. Huwag muna. Once again, thank you so much, sir, for the wonderful story of yours. That was very inspiring. At this juncture, to formally close the 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree, may we invite the Honorable Hermogenes Ibdane Jr., the Camp Chief and the Governor of Zambales, Philippines, to deliver his closing message and formal declaration of the Jamboree closing. 33rd Jamboree sound. From the mountains to the sea. Good morning, distinguished leaders of the Asia Pacific Scout region, officials of the World Organization of Scout Movement, officers of the Boy Scouts of the Philippines, our respected foreign delegates, partners, volunteers, and scouts. O sakit sa bato. Good morning. May iba't ibang uri ng mga bato na maaaring Today, mabuo sa abdo. we do not mark an ending, na mula sa kolesterol but a milestone. What has taken place in our province over these days is a living testament to what young people can achieve when guided by shared values and a sense of responsibility beyond themselves. As the host province, we take deep pride in having witnessed this gathering unfold with discipline, respect, and cooperation. Together with the Boy Scouts of the Philippines, we have shown that the Philippine Scouting is not only capable of hosting events of international scale, but of upholding standards that reflect excellence, preparedness, and integrity. To our friends from the Asia Pacific region, your presence has strengthened the bonds that connect our nations. May the solidarity formed here enjoy beyond this occasion and continue to guide our collective efforts towards understanding, peace, and service. May the lessons learned, the challenges faced, and the friendship forged here become part of who you are. Not merely
stories to remember, but principles that influence your decision and shape your leadership in the years to come. We consider with utmost respect the individuals and the teams who made this jamboree possible. The medical personnel who ensured the health and well-being of all participants, the engineering and the maintenance teams who work tirelessly to keep the campsite safe and functional, the security forces, volunteers, and organizers whose dedication sustained every day of the event. We especially commend the people of Zambales, the Zambaleños, whose quiet strength, cooperation, and generosity form the foundation of our success. As this Asia-Pacific Jamboree formally concludes, may you depart strengthened by experience, guided by purpose, and united in commitment. Carry forward the ideals of Scouting and let what was built here continue through your actions, your leadership, and your service to others. Maraming salamat po, and may the Scout spirit continue to lead us all. And now, by the authority in me vested as the camp chief, and with pride in what we have accomplished together, I hereby declare this 33rd Asia-Pacific Regional Jamboree officially closed. May the spirit of scouting continue to inspire us. Sa akong construction worker, palagi na natin ang aking katawan sa hirap ng trabaho. May isang kaibigan akong nababasa sa suplemento na iniinom mo, walang epekto. Dito ka na sa subok na at aprobado ng mga eksperto. Ngayon, mas pinalakas pa, pinagaling. With courage as our guide, scouts of the world, with peace on our side, rise, shine together in this camp. Show the world we are united forever. Scouts, we are one. Be prepared. Scouts for peace, Scouts for life, Scouts laging handa. With the natural beauty, rich culture of Zambales, stunning seas, majestic mountain ranges, ganda ng Botolan, pakukay na di. Adventures now await, memories to create. Every step we're taking, with courage as our guide, scouts of the world, with peace on our side. Rise, shine together in this camp. Show the world we are. Should
Hello, once again, let us all shout, thank you so much, Botolan Zambales. Ready, go! Thank you So much, Botolan Zambales. Thank you so much. Of course, headed by our dear Governor Hermoenes Evdane Jr. and our Mayor Sir June Omar Evdane. Thank you so much po, sir, for welcoming us all in this event. At this point, in conclusion of our gathering tonight, we shall now proceed to the lowering of flags, requesting everyone to please remain standing as a sign of respect. Once again, requesting everyone to remain standing as a sign of respect while we are doing the lowering of the flags. Starting off with the lowering of the flag of the municipality of Botolan and province of Zambales. Scout, salute! Ready, front. Next is the flags of National Scout organizations. Scout, salute. Once again, the lowering of the flags of the National Scout organizations. Ready, front. Next is the Boy Scouts of the Philippine flag and WASAM flag. Scout, salute. Ready, front. The lowering of the flag of the 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree flag. Scout, salute. Ready, front. The lowering of the Philippine flag. Scout, salute. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiging, sa manlulupin, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit ng baha, may ilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na
Ready, front. May we request the crowd to please give way to the flag bearers. Thank you so much. As one global scouting family, let us now join hands for the turnover of World Scout Bureau Asia Pacific Region flag to National Scout Organization of Thailand for the hosting of the 34th Asia Pacific Regional Scout Jamboree 2029. We would like to request the presence of Mr. Setanun Angkul Pasvit, National Scout Organization of Thailand International Commissioner. And our 34th Asia Pacific Scout Jamboree is going to be in Chonburi, our National Scout Camp, which is only 30 minutes away from Pattaya. And also, we have so many programs for you guys. Boys and girls, are you ready for the next Jamboree? Are you ready for the next APR Jamboree? All right. Please, a big round of applause to the host. And a very big round of applause to the Philippines.ค่ะขอ presentation ด้วยค่ะ And the presentation that you are watching on the we have the presentation that of the experience that you're going to face in Thailand. Please enjoy. Okay, if the presentation is not working, we have the real presentation and that's explanation from our boys and girls. Please, a big round of applause to welcome our boys and girls. ไม่เป็นไรขอเพลงต่อไปเลยค่ะ ขอเพลงเครื่องบินเลยค่ะ ขอเพลงเครื่องบินเลยค่ะ Today, we have the presentation from our boys and girls of the experience and moments that you're going to see during the Jamboree. ขอ presentation ที่เป็นเครื่องบินเลยค่ะ And we would like you all to join the dance with our scouts. Are you ready to join the dance with us? I can hear. Are you ready to join the dance with us? Please. ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะเปิดค่ะ Please join the dance with us.
ng Set Marketing. At dito na naman po itong ating 5-minute program kung saan po mga kaibigan nagbibigay kami ng dagdag kaalaman sa inyo. Dahil sa ganun po mga kaibigan mainigtas po natin itong ating mga katawan sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. At sa ating of course ng ating Set Marketing ang nagagawa at nagpapahagi ng ating produktong herbal na talaga pong napatunayang napakainam sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Sa ating mga kaibigan dyan na meron pa po mga problema sa kanilang katawan, pagkatatandaan po ninyo mga kapatid na ang mga produktong herbal ng Set Marketing sadya pong nakakatulong sa iba't ibang uri ng mga karamdaman at talaga pong nakapagdudulot ng maganda sa ating mga pangatawan. Meron po tayong Set Panyawan Plus, Set Panyawan Garlic, meron din po tayong Set Coconut Herbal Capsule, meron din po tayong pampahid na oil kung tawagin po ay Set Liniment Oil, meron din po tayong tinatawag na Set Panyawan Coffee Mix para po ito sa mga kaibigan natin may hilig pong magkape. Ang ating po Set Panyawan Coffee Mix mga kaibigan na patunayan po itong napakainan na kung saan po talaga ay mainam sa iba't ibang uri ng mga karamdaman natin sa katawan. Lalong-lalo na kapag tayo po meron pong tinatawag na pagtaas po ng kolesterol sa katawan, pagtaas po ng ating sugar level, o kaya naman po mga kaibigan meron po tayong tinatawag na hypertension. Para din po dun sa mga kaibigan natin na pinagbawalan na ng doktor nila na magkape kasi maaaring tumaas yung sugar level. Tandaan po rin yung mga kaibigan, ang panyawan po, isa po itong uri ng herbal na kung saan ito po yung mapait. Ito po yung nagtataglay ng tinatawag nating sugar blockers na kung saan po mga kaibigan pagpasok ng matamis sa ating katawan ay pinipigilan. Kaya po mga kaibigan, napakainam po na itong inumin. Dahil gusto na po mga kaibigan tayo po ay diabetic. Meron na po tayong chance na magkape. Lalo-lalo kapag medyo nakakitigan talaga natin ng kape. Meron po kayong don't expect na napakatamis ng kape natin mga kaibigan. Ang ating Set Panyawan Coffee Mix ay isa po itong kakaibang uri ng kape dahil sa pait na taglay nito. Ang panyawan po kasi mga kaibigan, tinagurihan po talaga itong isang napakapait na uri ng herb. At ang contents nito, ang tinatawag po natin sangkap nito mga kaibigan ay nasa kape po natin ang Set Panyawan Coffee Mix. At napatunayan mga kaibigan na ang kape po natin talaga pong nakakatulong sa ating mga kalamnan, sa ating mga kasukasuan, sa ating mga problema sa katawan. Kaya po mga kaibigan ng ating pagkakaroon ng mga problema pa sa ating mga kalusugan. Kaya po katatandaan na kung talaga po gusto po rin yung matulungan, dito na po tayo sa totoong nakakatulong. May mga kapeng talaga pong napakaganda ang Set Panyawan Coffee Mix. Tutulong po ito para maibsan ang problema natin sa katawan. Talagang mas madali na ngayong ma-absorb ng katawan natin ang power ng panyawan na kung tawagin po ay miracle herb. Tandaan po mga kaibigan ang pangalan ng ating kape, ang Set Panyawan Coffee Mix. Para po ito sa mga gustong magkape na talagang po mas madalian po yung pag-enrich ng power ng panyawan sa kanilang katawan. Gawa po yan ng Set Marketing. And that is our Thailand. See you all in Thailand. Yay! Once again, let us all give our hands to the National Scout Organization of Thailand. Let's go, everyone. Join us. Thank you so much. Thank you so much. Kapon ka. Sakit ng kasukasuhan, baka naman kulang sa vitamina, uminom ng Herbal Coffee 9-in-1 promotes healthy joints. Kaya huwag kakalimutan araw-araw. Kapon ka. Herbal Coffee 9-in-1. Sawari ka, maraming salamat. Thank you so much. We love you po.
Diba? Ano yung problema? Bumisita na sa Para- New Era Hardware and Repair Shop, Candon Branch. Ang aming makabagong makinarya tulad ng mga brand new at surplus tractor, harvester, Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. 0917-441-8763 o kontakin ang aming messenger, New Era Candon. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan. Huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool? Kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang bagong Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay. Naimbag nga bigat manen po, iti daytoy nga aldaw iti Martes. Itatan partner ket 30 ti mabilang iti bulan iti Disyembre tegda mga tawen kablawan da kayo manen po naimbag nga bigat naimbag nga oras. Sapay kumata okay kayo nga danunan ti programa nga kumpares kadagiti nadayaw apo nga pagtaingan nyo. Sa dino mga lugar ti ay nyo kadagitoy agundaway. Basta naka-tune in kayo ti 693 Radio Tiradpas ka nagbibuya kayo ti DCTP Digital TV. Naimbaga po ngal daw yo. Of course, kadagiti amin nga kapana tayo nga Kandonyan sa po. Itata nga bigat iti Martes. Good morning, Candon City. Ore penitabigan na po, kablawan na kayo mat naimbagal daw. Ken nakastamot ten tintero nga probinsya nga Ilocos Sur. Dagiti kabangibit tayo nga probinsya kan rehiyon. Nagkakadwa tayo dito nga programa tayo. Aginggana ti alas 10. Paring Nick, kumusta kan partner? Dahil magkabigat mo? Kastabot, paring Jere, good morning. Ken kablawan talat tabot na po, kita ikakapisat tayo, banalon man, manghalap bang, ken kita agtrabaho lata po. Pagkabilangan nagti-drivers, ken dagiti agtagtagila ko po kati public markets sa lakat sa Palocoba, tanapimpintas badan, ti panagsad na ti daytoy nga aldaw. Iti muna apo nga kayat mi nga i-share kada kayo. Iti daytoy agundaway. Na daw daytoy apo ti 2 Timothy chapter 1 verse 7. For the Spirit God gives us does not make us timid, but give us power, love, and self-confidence. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Okay, may sangal daw partner. Kasangwanan ti baro nga tawen. Nakasagana kayo kadina po nga mang silibrar ti baro nga tawen. Dahil ti kanakilang nga saludsod ti jay partner eh. Wala ti itipong ko lang ba si dita partner ko. Ipapati tayo ti maturugan. Ayun. Dahil palagpuyat. Dahil ti riga na. Ngam iti kayat talang nga ipaganit-gat partner niya. Ta datayo apo ket mapanen dahil ayun na nga kunada. Nga celebraran tayo ken pastreken tayo ti tawen 2026. Kaya't ko lang ay pakamu kanyayo apo nga adda ti damag manipod iti Department of Health nga umabuten ti 112 dagiti Pilipino nga naaddaan iti injuries gapo iti firecrackers. Dahil partner, bayat nga mas asidag ti New Year impakamu ti Department of Health nga dumano ng tinasrok nga sa ngagasot nga tattaw ti addaan ti fireworks related injuries tintero nga pagilyan manipod dayta po ti Disyembre 1 aging gana iti 28 ti agdama nga tawen. O dayjay partner ingana lang ti 28 dayjay. 28 days. O wen ket tatak 30 tatan.
Sigun na po iti data ti Department of Health na bababa da ito laki di nga bilang iti 26% no idilig idi na palabas nga tawen. Dito ti kunana. Ngem kaduan kadagiti kaso base apo iti daytoy nga damag apo manipod iti DOH dagitay adda ti injuries na gapo iti paputok ti kaaduan partner ijay National Capital Region. Amom no sumaruno ti amom no anya ti sumaruno sa dino nga lugar? Dino partner. Dito para ti partner na sinaruno ti Ilocos Region. O yun. Dito ayan tayo dati partner. Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Region 1. Region 1. Iso dito ti Ilocos Region apo. Sumaruno tayo iti dayjay bilang manipod ijay NCR. Ti sumaruno pa'y kanya tayo Central Luzon, kastamutin ti Western Visayas. Amuyo dagiti nga dagiti na dati injuries na apo iti kunatayon paputok. Dagitoy ket dagiti ubing nga lalaki ngagtawen ti 5. Aging gana iti 14. Kitaan partner nagubing da niya. Agtawen ti 5 aging gana iti 14. Dayjay ti adda nga daytay data na apo. Ket agar aramat na dagitoy iti palibang kasi ti Piccolo, Quitis ken 5 star. Dayjay partner ti data na dayjay. Ngem kasangwanan nga itultuloy ta dayta. Adda ti linya ni partner Ronald hanga nakakaipadamag ngamin datay ni partner Ronald iso nga alawatin taman. Daytoy linya na partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Okay, thank you very much sa mga partners. Actually, adalay ko'y maaramid nga panaka i-dispose ta, panaka na dahil dagiti na kumkumpiskar PNP nga dagiti improvise nga pasuka, partner, dagitay paputok. Iti probinsya nga Ilocos Sur pangrunaan na ijay parte na iti provincial command ngano sa dino kat nahin pagatatay sikon iti informasyon kadagiti kamang ti Ilocos Sur PPO nga dati nga bigat partner ito dahil kay panaka panaka i-dispose panaka dadael amin dagiti nakumkumpiskar nga dagitoy improvise nga buga karaman pa yun dagiti na ariwawa nga tambutyo nga datoy kat may sa kadagiti mai parparit nga usaran para iti dati umay nga baro nga tawon. Kat sigon kadagiti kamang PNP nga aga tuloy lakta datoy panang kumpiskarta kadagiti agosar kadagiti improvise nga buga gapuanan ta datoy kat posibilidad nga makadadael itmo no makadangran iti bagi iti tao. Karunahan na partner nga palpalagi panda nga madagiti ubing kabataan nga agagusar ti daytoy kat maiparit wenno sandang agagusar kadagiti improvise nga buga may kapungarod kadagiti insidente nga dagiti na pasugsugatan gapo ti daytoy palpalagi pa ti kapulisan partner aglalo kadagiti magatang itatang apaputok dagiti na pipiksa nga paputok nga dato gay no nyaman dagiti may pagpawbawal wano may parit kat saan dokuman nga gatangon pay gapota dagitoy kat kasapulan nga makompiskar no aglalo kadagiti aglako pay kadagiti palengke wano dagiti aglako kadagiti napipiksa paputok na may parit kat palpalagi panda iti publiko tapno iti kasta kat saan kuman nga mailako dagitoy kat dagiti lang required nga mailako isulaan kuma iti tungpalan dagiti aglako. Kat iti datoy nga bigat partner expected nga iti mismo nga provincial command kat madaman iti panaka aramid programa kat panaka i-dispose na ro dagitoy nga natin tiliwanda nga tambutyo nga nariwawa kan dagiti buga. Kabayatan at sa balipeda magpartner dati napasamak nga datoy panakay service ti warrant of arrest agro palas 11:25 iti bigat iti kalman
sa di Barangay Bahet, San Ildefonso, Ilocosur. Saka dito yung kasababayan karigit operating unit iti San Ildefonso Municipal Police Station. Ti akusado mga kumpares kat 60 anyo sa sawaan na walang trabaho at taga Bahet, San Ildefonso, Ilocosur. Dito yung kat na hisarpian ti Waran of Arrest may kapo ti kaso nga reckless imprudence resulting in homicide. Na rekomendahan nga piyansa dito 18,000 pesos para ti temporaryo pa nakawaya-wayana. So kaya na, no kay kasan ni Julita Tabangkura Posedio nga asawa ti akusado iti nangi presentar ti inisyo ti korte iti December 2, 2025 kanaigan ti dati nga kaso nga namuan nga na-dismiss may po iti lack of interest iti dito yan nagipila ti kaso kontra ken kuana. Dito ron tinala ti kapulisan para iti panangitatag kanon iti magandang korte. Kapayat na sa bali pa itabag dahil napasamak nga panag-aresto iti may isa nga tawag aro alas 10 hingga alas 11:40 iti rabi o dilaing rabi sa San Juan Ilocosur. Pabayan karigit operating unit iti San Juan MPS tas league unit kadwada dagiti kamang ti PIDEA Ilocosur Provincial Office Regional Investigation Pro 1 Ilocosur Provincial Drug Enforcement Unit Provincial Intelligence then 3rd MFC First Provincial Mobile Force Company. Ano sa dinot ti suspect 43 anyos jobless delisted drug surrendering through 35th DWIGP kung ano ba ito street level individual na dato'y katataga San Juan Ilocosur. Na isiangkatan dati partner iti bypass operation kontra ti suspect na nagresultante pa nakarestar na ken naala dagiti sumaganad nga ebidensya kabayatan ti operation. Iti drug evidence may isang 0.999 gramo iti mapapate asyabo nagatadan dito ti 6,793 pesos na ipalaon iti lima nga heated transparent plastic sachet then sara as bypass item ken naala iti mismo imot ti suspect. Iti drug evidence may isang 1,000 pesos plus bypass money, may isang posporo, may isang sa plastic sachet, then may isang nga basit nga tissue na inventaryo kan namarkaan dagito ikas ebidensya ideta mo lang oras kan kanin tumabay di pasensya dagiti mandato silintag kan iti mismo as suspect. So iti mauli nga damag partner dahito'y napasamak a disgrasya one self-vehicular traffic incident sa Barangay Road iti Sinabahan, Santa Catalina, Ilocosur. Agar palas 11:20 dilahing rabi nakairamanan to'y tegnagan Jansen de los Santos Iragani 20 anyos awan ti lisensya na ngagmaneho nga naka-helmet papapati nga nakainom iti arak ken taga Subic Santa Catalina Ilocosur nangi maneho tinangisit na Yamaha Mio motorsiklo awan ti plate number na. Pasar iti report ti PNP kanaigan ti dato insidente ti motorsiklo kat mapatpatariding agpatpadaya ibita sa andan sa control file iti manipeda ti manmanehonda nga motorsiklo ket dita nga naidungpar isuna iti likudan ti tricycle nga nakaparking iti amyanan nga parte iti kalsada ang nakaigapuan iti panakatnag iti driver. Nagresulta si driver nagtagrap iti sugat na dumaduma pa sa Tibagina dahil iti naitaray sa JRH sa Santa Catalina. Kano sa dino naradahil iti motorsiklo hindi pa mo tigatad para ti panakasarimaan na. Nagalati damag kayo para iti compares Ronaldo ko yayon Tirat Pacquiao. Thank you, partner Ronald. Kadagitaan nagduduma ang damag. At ano pa ya po nga paset ti programa tayo compares agsubli kami kada kayo kalpasan dagiti pa kamo. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat kin kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat, nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggalmay sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, as inta ko pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus.
Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay sanimilyo. So dito iti panang commence, panang rugi, ti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa uwan nga full blast ti implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Una-unay, mangkablaw kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo to'y puso kenrit na. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy nga selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin. Alag na ito'y gundaway, tinak, panangkablaw kada kayo. Iti da ito'y Christmas season. Iti da ito'y panang celebrar tayo iti Paskwa. Marik na tayo kuma iti ayat. Ngagtaod, aggapo ti kaunggan, iti puspuso tayo. Akas sagot tayo, iti papasngay, iti misas. May kan namnama iti panagdalyasat tayo dito'y rabaw ti daga. Babaen ti pandakipaskay na. Ito may naispalen iti basol ti sangalubungan. Ken kadag iti natatao dito'y lubo. Ket nga rod, awisen kayo. Ken tay agragsak. Iti daytoy kumadani ng ipapasngay iti misas. Ket sapay kuma at iti daytoy nga pantayo pa nagselebrar. Ayat kuma iti marik na tayo. Ayat kuma itin tayo ipaay kadag iti tattao kuno iti kiti kailian. Ken iti pada tayo banda dito syudad ti Candon. Tatay kunak iti panangited sagot ayat, panangted ti ayat. Iti pada tayo nga tao dayta iti makita ken kapatgan nga anag iti panang celebrar tayo iti Paskwa. Garod kagayen ken kakabsat manipod tinanumo nga pamilya na iabrasa kinikablaw kada kayo iti naragsak nga Paskwa napnuan kapay papanan na bunga nga masungad nga tawen 2026. Diyos ulit ang gina kada kayo amin. Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro atawen. Ti Paskwa maysa a naragsak ken naranyag a tiyempo. Amang ted ti rag-o ayat ken panagmaymaysa. Katla silaw amang lawag tutunggal balay, amang ipaay ti talna ken namnama. Uray andaman pa parikot wenno panubo ti biag. Ti kinapudno ti silaw ti Paskwa
ket isu ti panakayanak ni Apo Hesu Kristo, aman nubot ti sangalubungan. Isu ti mangiturong kada tayo, iti panagkaykaysa, ken nagtultuloy a parabon. Agmay-may sa tayo, amang rambak iti bendisyon ni impaay na. Manipod, iti pamilya, iti Ilocos Leche Cooperative, ipaay mi, apada-pada iti nempuswan, ken naptuan ayat aranyag ti Paskwa. Agyaman kami tagtultuloy a panagmaymaysa, ken di agsarday a suportayo. Amang pasingket iti ranyag at progreso tayo. Naragsak a Paskwa, ken naragsak a baro atawen kada tayo mami. Tuy ayat, ken panagyaman ni kataglanayon para kada kayo. Tuy kumagkablaaw, Lawrence A. Sivero, General Manager. Kumpares. Iti dati agundaway, partner. Dagitay napintas nga damag king ka. Dati partner ti talagang napintas sa tuyap nga ipadamag tayo. Amo tayo dati natakabata dati partner niya. Manipod December 1, ngaging ka dati December 28. Dagitay bilang o bing piman 5, maging anak manot ti tawon na nga na dagitay biktima ti paputok. Papandalatan naman o bilang na riyay. Kaya ti kapulisan na po partner. Kaya sa kitkitaan na dagiti kakastoy tap no ti kasta datay mabalin nga maawang kuma ti bilang ti involved ti insidente sikna na ti firecracker. Halaksin iti data po niya partner idi lang kalman manipod iti Candon City Police Station babaam ti supervision ni Police Lieutenant Colonel Rodel C. Castillo ket imay ti duwa nga personnel partner dito istasyon kasi ti nakipatang kadakwada ket dayto tikit daw day may panggap dati partner taton kasta ket adda nga may lisi kadatay aming individual manipod apo iti panaka involved iti insidente anya datoy apo gapota holiday season cyber security adda datoy may paay uno da may panggap iti panaganda tayo babaan iti holiday season cyber security tips. Karaman dito partner, muna man dito nga i-discuss ta, may panggap dito fake or code scam casing. Dito po, niya, kata dagiti dati possibility na nga iti panaka piki tayo ka dagiti nga dakamatem. Dito man dagiti surutin tayo po niya nga pa tips pang anadan, don't scan QR codes from unknown sources. Kahit nasawan na po, saan ka gagiskan ka diti codes, QR codes, manipog ka diti saan ambo nga paggagapon na. May kadwa, partner, dato'y check the URL. Kalpasang scanning, after scanning, don't enter personal info. Uy, dadya apo, saan ka nga gitited apo, dadya pa ng check mo, kada gito'y, dadya URL, dadya ka mo kasunod dadya URL saan ka nga mang-enter kada personal nga information mo. Something about kada gito'y pagkabigbigam, iwasan tayo apo dadya. Then third, verify the source before scanning. Uy, masapol partner ka, i-verify tayo dati source sakbay apo nga ag-scan tayo. Don't be excited upon the dadya kakasjay. Dadya surutan tayo, dadya natakapat, verify the source before scanning. Iti may kapat, avoid QR codes and emails or messages from strangers. Kata sawon, liklikam dagiti QR codes, kaniti emails niya, kung dagiti messages, maripod kadagiti santay apo nga ama mo. I-ignore tayo kasi di kabitan ng kalakan na i-ignore tayo. May kapat, may kalima, agusar apo ni use QR ka scanner data previous the link o dagiti apo dagiti links tayo apo niya nga previous links ket usaran tayo data nga QR scanner. Tanabilbilig siguro na ito, dati nga susaran tayo, ng karagitay kaparwanan tata. Nga wagas, may kainam, don't make payments through unverified QR codes, of course. Saan ka apo nga mangisaya ka ti panagbayad mo, babaan apo na saan nga na-verified nga QR codes. Kaya dati sa maranoti, dati may kapito, report suspicious QR codes to the business or authorities. O dagatay authorities, amutay ba't na dagatay apo, dagatay business or authorities apo, i-report tayo dagatay mapaghihinalaang, kuno mapagduduan apo nga QR codes. Kasta po, then, dapat ito partner, may sapa nito, balipat apo dagito dagatay mararapat niya Una na pa nito, una naman dito, fake raffle giveaway.
or holiday rewards. Amotay batan apo dagatay ang agapot na dagatay raffle giveaways nga mabalin tayo pangabakan ngam gayam tilikudan amin da tapo ket fake magayam. Dagiti subagan na kunana dito nga tips na don't join raffles from unknown pages. Oy, dagiti pages tayo apo nya. Masapol nga sa angka apo magipagpases na raffle draws ang mga laeng. No, ibagadan na nga baka tidak kalagatan. Nako, interesado ka ba ten? Then next, check if the brand is real or verified. Masapol apong doktalan tayo, i-check up tayo, dagiti brand na nga pudpudno, kadagito kita, no, napudpudno mo lang verified ko na na no, dagito kakasto ka talagang mapanagnakan apo nga na-verify apo dagitoy babaan apo ti panang check tayo. Never give your personal or bank info. Nakaw, sino apo dagiti haddan tinakay din kakasanya sa pala ko matawang pala. Kaya sa angka nga mangtag ka ti personal wano ti bank informations mo. Danto laki din dita gaputa nangabak ka pa. Tiyo mo nga nangabak kan, inted mo mutan apo dita information ti bangko mo, mga usarandan ha. Next, avoid clicking claim price links. Liklikam apo ti mangi-click kadagita nga claim prices kano. Dati ko na mo na no since nga nakuha partner kaya namuha nangabakan nababa na jay fake magayam kat adda na jay lumurang claim nga price makasot nung nga i-claim data o dahil apo ti liklikam. Look for spelling or grammar mistakes. May sapay na jay gayang partner no mistakes sa dagiti grammar na masapol ang kitaam nga naimbag ta mga laang no inarabid dagiti pada mga nakurkurang tamuna ket scammer bagayam nako delikado. Next, don't pay any fee to get a price. Yung adda gamin dagiti kasi partner kadagiti dagiti napalpalabas nga kundaway ket agbayad da kano tano saan da agbayad ket haanda nga maala apo dayjay mapapati sa nga inabak na. Isungliklikan nyo apo kanyay. Then next, verify promos on the brand's official website or social media. I-verify tapo dagiti promos iti dagiti brand's official website or social media. Masapol apo tati verification natin at ato pa dito yung partner gang makuha gabot naganan dagiti ko no danto daan tayon to pwede kong daway dapat duduwa dito kahit signal dito partner amok kadabo dati kapanunutan tango duwa tapno adda nga maliklikan partner ti kakastoy nga pambanag tapno haan tayo nga karaman may involve kaditi kasto nga klase ti incidente nga parnuay apo datoy naganan fake raffle giveaways or holiday rewards kung gagawin na ibagakon partner ti nagkauna. Tila importante jay partner kang nga sumali dahil tan ti rason na dahil no dita internet ti pagsasaritaan mumuten no social media no kunam ko all walks of life ka dagamin dita. Iso nga no ada tay raffle wano promo kung kunada ta napimpinta sang kala sumalsalin. Dahil lang ti kuana partner ka effective one nga pamuspusan tapno maliklikam ti scam. Unless laang dayjay ket amamom dayjay tao wano dahil involved. Ngam no dati hamong mo, na-scan mo laang dita internet, wano nabasam laang, ako narigat apo ti makisali di jay. Adong pegamilita ka kwa, adda dagitay na dumaduma nga personality, no sino ti manggreet ditoy, adda ti pamaskom kunada di jay. No sino ti mangibagat Merry Christmas, adda ti regalo na kung kunada ta, internet, ngam kanya ka kwa. Itar aramida ka haan, injak nga sumalsali kasi once nga inaramid mo na jay, amudan to jay account number mo, kahit kung asawan amuda jay Facebook account mo, amudan to pay dagiti na mga details mo. Iso nga narigat tikas jay. Iso nga para kanya lang ka, injak nga i-ignore latan. injak nga click no kakas jay nga banag. Ngam no amok dayjay iti aramida. Iso nga dayjay po ti kapintasan na aglalo ta holiday tapno maliklikan tayo dayjay scam nga kunada. Iti kapintasan na po san tayo nga participar unless nga talaga nga amom nga dayjay ket legitimate nga talaga. Okay, alang araw na po, subli kami pay kada kayo kalpasan dagiti pa kamo.
hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Pagkasat tayo, ang kaya ng ipagpagang ito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders pa dito yung kanunan kita Deputy Speaker Christine, nga po Mayor Eric Sison, kaya dito na dumaduma pa nga leaders pa dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta pinag-graduatean mo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So dahil pwede na ito ma-training, mabalik na ma-implement natin yung year for 2022. I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Tayo ita kakailyak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak kadagiti adu a Pasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo gapu iti ayat na nasubbot tayo daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo babaen kani Santa Maria nga ina tayo nasudi a panagayat kablawan kayo nga rod tunggal maysa kaduak ti pamilya manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tay amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Okay, tuloy pa lang po dati programa tayo nga kumpares
Kadagiti kaluklukat na ti DCTV Digital TV na ibaga pungal daw yo. Partner, tatang December 30, Rizal Day tatang. Ay, awan to po opisina. Siyempre holiday data. Indawluan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ti pananglagip partner ti Micah 129 nga anibersaryo ti kinabanwar ken martyrdom ni Dr. Jose Rizal iti Rizal National Monument ti Rizal Park, Siyudad ti Manila, itangal daw Disyembre 30, 2025. Ti programa ket adaan ti tema nga Rizal sa pagbangon ng mga mamamayan aral at diwa mo ang tunay na gabay. Nairugit anibersaryo babay na po ti seremonya ti panangitagay ti bandera, kalpasan na nagturong apo ti Presidente iti sentro ti monumento para ti seremonya ti wreath laying ceremony. Iti mensahe apo ti Presidente, nagpanawagan kadagiti Pilipino nang runa dagiti agtutubo, nagbaling ko mga inspirasyon dati kabibiyag ni Rizal, nga mangitandudo ti integridad, panagrayam ti kinapudno ken panagayat iti pagilyan. Sigon ti National Historical Commission of the Philippines, ti panangi palagip itangatawan ket manglaglagip kadagiti immortal nga leksyon manipud ti biag ken gapuanan ti maysa kadagiti national nga banwar ti pagilyan iti panangsango kadagiti paro nga karit ket maysa nga nasyon ken umili. Tinasaw nga aktibidad apo ket inorganisar ti Armed Forces of the Philippines, National Historical Commission of the Philippines, Order of the Knights of Rizal ken ti Siyudad ti Manila. May nagtinaytoy ng tidmet ni Vice Presidente Sara Duterte ti mensahe na ti pananglagip iti Rizal Day. Kabayatan na indagadag ni Vice Presidente kadagiti Pilipino nagtultuloy ko ti panangpapigsa ken takderda ti kitampudno ken hustisya para iti moral integrity. Ayan partner, so dayta ti damag tata may panggep iti daytoy panang celebrar tayo iti Rizal Day itangal daw December 30, 2025. Iso nga kada tayo amin nga Pilipino apo amo tayo nga ti kabibiyag ni Dr. Jose Rizal. Iso dayta ti maysa kadagiti kadakkelan nga inspirasyon tayo ta iso nga rod iso na ti national hero partner. Iso da ti ayan ti sitwasyon na. Ta no urepe kadagiti pagadalan partner ket adda nga talaga ti panaka isursuro ti subject nga Rizal. Wanda palang jay college curriculum na kami na tayo. Oo. Dala mo no dapat atta. I think akad dapay, dida kami kadda partner. Una ta never ko data nga maabulis na ganan dati makwata inspirasyon eh. Speaking of inspirasyon na, dakkel apo ti pagibasaran tayo kasi partner pagibasaran nagatay aim tayo nga pagbalinan nakabalan na masapol nga adda makanya data natagkera mo masapol nga dabay talagang surut ken pa ipakita ipakita kiti lugar may kasta o something kaliti kasta partner iti talaga nga manipon iti inspired isonam iti kapibiyag ni Dr. Jose Rizal. Ti talaga nga issue dita apo, ti talaga nga lesson na dayta patriotism apo dayjay. Ti patriotism is the love of country. Isu dayjay apo ti realidad na. No apay nga muk nga saritaan daytoy agsipod idi panawon nga agbabasa tayo apo ti kolehiyo. Ada ti specific subject may di partner. Jose Rizal Life Works and Writings. Rizal Life Works and Writings dijay ti pakakitaam nga masursurom nga talaga maadal mo maamuam no anya ti kabibiyag ni national hero Dr. Jose Rizal. Dagiti ka tigamin kwa na dagiti kwa Rizal Jose Rizal Dr. Jose Rizal Life Works and Writings kuna nagamin partner. Isu nga maadal mo amin dayjay. Iti talaga nga kangrunaan nga lesson na apo data. Isu dayjay panagayat iti pagilyan. The love of country. Dayjay libro nga Rizal apo. Dayjay ti pakakitaam no kasano nga nagbalin nga ni Rizal apo ket dayjay panangi-expose na kadagiti bangsit ko na
Sorry po. Dagiti Espanyol, idi panawin na po nga kinautibo dati pagilyantay nga Pilipinas. Take note po iti Spaniards, kinontrol na ti pagilyantayo for 1 century. Dahil 1 century ti kahit nang sawen, 100 years. Gusto na po ti 1 century. You could imagine mo, partner, 100 years nga kontrolin na katimay siya nga pagilyan. Di ba? Iso nga medyo nadagsen nga talaga nga parte ti history ti pagilyantay nga Pilipinas. Actually, no history, no kuna tayo po, history is the record of the past. Kunana na dyan. Ngam adapi kay papananamas na bilbilag. History is the record of facts. Kunana na dyan. Iso nga, no, ti pagsasaritaan tayo apo, kat ni apo National Hero Dr. Jose Rizal, ti talaga nga rason, no apay nga nagbalin isuna, nga national hero partner, haman isuna nga napan nakitin, nagbat, hangapan nakibinuneng, or whatever it is. Ngam kunada nagit eksperto kakwa, Dr. Jose Rizal uses the power of words than the power of sword. So makitam dijay life works and writings na. Isu dagiti ti nang expose kadagiti madi nga aramid dagiti conquistadores nga kunada nga Espanyol idi panawinda. So dijay nga siyempre gapo kadagiti nga writings na partner ti Pilipino nagbalin nga aware kadagiti nga pasama. Isu ti rason nga babaen kadagiti nga expose ket nakita ti Pilipino nga adu dagiti talagamet nga madi nga aramiden da. Isu dayay. Ket dayay nga banag isu dayay ti pakakitama po nga ti inaramat na kumbaga no pagsasaritaan ko mak intelligence kas lakas jay kuma partner. Dayay nabilag nga sirib kas lakas jay kuma. Although isu na hanga ba nakitinagbat na panaki dati espada nakibinagsol haan. Pero no kitaan partner dayay inaramid na hanga basta-basta ti mga expose. Iti dagitay haan nga napintas nga aramid, especially ta powerful ti Spaniards kadagiti nga panawin. Isu na ti rason no apay nga isuna ket nagbalin nga national hero nga isumet iti inspirasyon iti kadwan nga Pilipino. Manipod pa idi aging gana tata partner. Tada iti gaming ket adda nga mainaynayon kadagiti curriculum kadagiti pagadalan. I understand no kadagiti nga panahon ko napintas gamin dadya partner nga ko tumulong nga mang-develop iti kapampanunutan iti tunggal estudyante at the same time agbalin damit isuda nga independent thinkers kalpasan kadagiti panawin nga adda ti four corners of academe nga kunada. Nagbabasa tayo nagti pagadalan kalpasan nga graduate da dakkel dagiti nga banag nga tumulong kanya da tapno ma-develop damit nga manglaban iti karit ti panagbiag into no isuda ket nalpasdan nga nagbasa. When may sa dati parte nga mo nga kwa na Tawan sipod pa siguro dati koleyo ke daji o seriesal nga subject nga mano treyonis daji Data naitanam di panunodam nga masapul ba nga kasti pamuspusan ta matulago inspirasyon ko ni Dr. Sirsal apa mga graduate ke sumurag to mga military dahil ti baysa po nga panakunak baysa nga nang patagkar kay kuana tada ni sunat ti dahil gagam nga iserbina di laing na iserbina di siglad na iti mismo pagilyan nation apuneta isu ka po nga nagbalin nga maengal nga arbada ti Pilipinas membro. Kitain nyo po ti kina dahil laing kan sirib na ni Dr. Serizal. Di ba partner natay isuna gaputi firing squad? When? Oo. Kitaan ko kwa. Idi pinaring squad da isuna nakatalikod. Ngami di ni batandan simmango. Nagpusipos sinango na da pa ng firing squad da kanya na. Meaning to say nga talaga isuna ket decided. Desidido nga talaga nga mangipakita nga isuna dahil inaramid na ket isu nga talaga ti kinapudno.
Isu da jay man ti kasjay partner nga pasamak. No makita mo da jay talaga nga sitwasyon kon historical background na po iti kabibiyag ni Dr. Jose Rizal. Kasjay ti kabilag na, kasjay ti kalaing na, kasjay ti katibker ti panagpampanunot na, gapo iti panagayat na ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Recall kang partner da jay nagkabayatan sa nabalod sunad, dati unag ti Jill. Kaya di jay sa nga nagsursurat parda ya. Karaman namin da jay partner. Kasjay ti sitwasyon na. Dahil launa iti talaga nga kapintasan nga iti newspaper of the propaganda kadagita nga panawon partner kekwa. La Solidaridad. Kunana, ginaganti newspaper da iti. That is the newspaper of the propaganda nga kunada. Iti panawon apo ti Espanyol. Dahil iso ga po na nga no kadagiti nga panawon no dumtengan iti Rizal Day ma-recall mo lang tamad dagijay tagamin na po kat paset nga ruden dayta iti curriculum iti kolehiyo. Iso nga dagiti Pilipino mamuanda mayad adal met kanyada amuda dayjay. Ken dayjay nga banag dakkel met iti tulong na tapno agbalin nga natibker dagiti estudyante nga mangsaranget kadagiti pasamak ti panagbiag ti kalpasan nga isuda ket agraduar. No daduma lang gamin partner ket kuam. Adalan mo dagiti sumubra gamin no daduma dayjay ti narigat. Napimpintas no dayjay nga banag ket kuam. Aramidem isuna nga modelo to the extent nga talaga nga daytay haan nga extreme partner. Napimpintas no daduma ti centrist nga kunada. Kasi no centrist ka, adda gamin ti left, adda ti right. Adda dagiti righties kunada no daduma. Adda mo dagiti lefties kunada no daduma. Napimpintas mo no daduma nga adda ka ti sentro, centrist no kunada. Kasi mabalance mo di jay partner no anya ti madi ken saan nga na siya at no anya dagiti prevailing circumstances nga mapaspasamak iti agdama. Makitam di jay ket amom no sa dino nga lugar ti talaga nga pagtakderam. Isu kaya po ti mensahe naman iti kunata yon kabibiyag ni National Hero Dr. Jose Rizal daya po ket patriotism, the love of country ket uray pay kadagiti agundaway apo no hanyo pay nga daytay wenno interesado kayo ko mga mangtakwat mangala kayo apo ti libro nga dayjay Rizal ko nanalat ta dayjay ada dayjay libro no hanak nga bumasol ka kuwang kadagiti nga panawon nagbabasa kami ti kolehiyo iti author kami nga well known iti partner ka Agoncillo kung kunada dagijay Saide kung kunada dagijay ti author nalalay nga writer ti libro iti partner jak amo kadagitoy nga panawonan Wen dayjay ginatang ko iti dayjay partner ngem ga pula ang dagiti kunata yung insekto awan mo din mabasa ko ng wordings na nyawid ko talaga dito yung probinsya na dyan libro niyo Dr. Jose Rizal. Hamot unay nga adda datay na po school adamot datay na ingpis nga dayjay nga libro kada kami dia ka red ti cover na dayjay partner white but iti sorbiting white hangko nga malipatan dayjay ta may isa dayjay nga banag met partner nga timultulong tapno ti kasta ket datayo kuag balin tayo mat nga independent kasjay although narigat hanga basta-basta apo ti agadal ta talaga nga dayjay nga banag ke sacrifice ngem dayjay nga banag ket dakkel ti may tulong na iti talaga kadagitay decided wenno desidido nga dagita ket mangadal wenno mangibaklay ada ti partner ti responsibility nga kunada kasi model mo lang dayta ti importante dayjay model wenno dayjay kunata yon dayjay gist wenno meaning dayjay nga sitwasyon nga kayat nang ipasagepsep ti tunggal maysa isu dayjay po isu nga tatta nga panawon isu tatta po ti Rizal Day December 30 2025 ngimiti punta partner tatta ado di managan ti Rizal nga birthday da tatta. Wen adda kita ignagan ti Rizal nga birthday tatta. Happy birthday kada kayo nga agnagan iti Rizal. Okay, alang araw na po. Awanen tinabati pa nga oras tayo.
iti programa tayo nga kumpares, agyaman kami manin kada kayo, ti panang tarabayo kada kami. Sapay kumata na itid mi manin kada kayo, dagiti damag kan issues. Nga dagiti matapot ti mga papektar ti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Mabalimot nga pangitupingan tayo dagiti apo, kadagiti banag nga ramidin tayo, kadagiti sumarsanuang gundaway. Ket kadwamin nga pumakada ti 693 Radio Tiradpas ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV, adaritan ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag kan issues tayo apo, manipod nga mismo ti newsroom, ti TPN ken DCTV. Kadwa kiti angkor. To'y pagayam mo kung kunag, yaman kami mananapo, ti ano sinang tarabay, Nick Baruga. Jerry Gabaw na po, into no sumarunumanan nga parang ti programa tayo, ang kakadwa tayong tumanen, isumit lang estasyon ti radyo ken telebisyon, babayin ti programa tayo, Kumpares.